Bukod sa jeep, isa ang tricycle sa mga bagay na masasabi rin nating Pinoy na Pinoy. Kahit saang barangay ka kasi makarating sa Pilipinas, makakakita ka ng tricycle. Alam nyo ba na ang tricycle ang isa sa dahilan kaya napunta sa Pilipinas ang Japanese motorcycle brand na Kawasaki? Ako si Paolo Abrera, At ako si Prof. M. At ito ang Show for Riders and soon to be riders. Ito ang Ride Mo To!